o sa panahon na kita man may sariling buhay. Yo? Yan ang importante mga tugang na di kita magpapapekto. Kasi minsan may mga taong pag gising nila sa umaga, pag pukaw nila sa pagmata nila sa aga, dahil ay mainiton. Nagreklamo pa, ay mainiton. Tapos sasabihin naman mo yan, ay naguran-uran, makulimlim, o ano na sana. Whether nag-ulan yan, mainit iyan, ang importante may bagong araw ka. Okay? So, sana po mga tugang magdangog ka mong unyan sa sakuyang sasabihon ta kadakol na naman kitang mauupudan ngunyan na aldaw. Okay? At siyempre, ang pangadyo ni Father Boots, yaong kamo sa maray na kamugtakan. Yan. Di man lugod kamong mga kamatian o hilang, o di man lugod kamong mga kaulangan sa buhay. No? Na kamo ay perming puprotektuhan, pinoproteksyonan, okay, at ginagabayan ning kagurangnan. Okay? So, mga tugang ngayon sa tuyang pagpurulayan na manunong siyempre mga tugang kung ang mga hinigibuta, sabi nga ni, saan naghahali iyan? Yung purpose talaga ta. Miski magibo ka ng karahayan, pero ang purpose mo pala ay ipagyayabang, ipagmamalaki, nawawala ang tunay na purpose kayan. Ano? Kaya importante mga tugang na sa tuyang suriin, sabi nga ni, ang sa tuyang mga ginigibo. Sinabi ko sa inyo mga tugang na ang sa tuyang mga ginigibo, sa tuyang mga motibo ay dapat magkapareho. Ano? Pakung maraot. Kung halimbawa maraot yan, data. Okay? So mga tugang yan ang pagurulayan ako niya na daw. Ano? Minsan baga yun nga ni ang nangyayari. Nagibo kita ng karahayan, magayon yan, pero napapasama ang karahayan. Bakit? Yung pala ay gusto niyang ipagyabang kasi ang karahayan. Ang apod kaan, self-righteousness. To the point na nagigibo ka ng marahay, pero ang gusto mo pala, parang mapahiya ang kasama mo. Ano? So yan po mga kaibigan. Okay, may tumatawag. Sino ba ito tumatawag? But anyway, enough na natin kasi may programa tayo. Ano? At but anyway mga tugang, welcome kamugabo sa satuyang programa ngunyan na aldaw. Binabati ko po ang sakuyang pinsan si Manay Baby, sa Manay Tony na nasa Japan, saka si Weng Casbron, good afternoon, saka si Eric Samudio, at kasubago nag-text sa kuya si Sally Samar. Advance happy birthday po, Sally. 65 years old ka na pala sa aga. Ano? And of course, mga tugang, si Simon na nagbe-birthday ngunya na daw, happy birthday. Ano, nawa kamo ay tawaan ning kagurangnan ning bako sa ng halawig na buhay, kundi magayon na buhay. Yan, mga tugang. Binabati ko rin sa kuyang mga amiga. Of course, nandyan si Malo de Vega Balion na nasa Bacolod. Sa Malabon. No, si Lulu Nava, yan, nagdadawog yan madalas. And of course si Alvin na taga Rapo-Rapo, si 9020, habi marahay na hapon po, Father. Of course si Marian, nagdadawog permiman iyan sa tuya sa DCGB News Online. Okay. So mga tugang, anyway, bago kita magpalagos ka sa tuyang programa, ibahanin niyo ako mga tugang sa pagpapangadji. Mga ji kita magayong baga nakita perming pigtatabangan ning kagurangnan sa pamagitan ng satuyang pangadjion. Okay? Mga ji kita mga tugang. Ang satuyang pangadjion, siyempre, natawag kita ning bendisyon ning kagurangnan.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakamhan, asin makapangyarihan, asin mamumuton, pinadulog po kami sa imo bago kami nagpupuon kasamuyang programa na ginahagad mi na bindisyonan po nindo ang programang iniho, ang istasyon na iniho, at ang may kagsadiri kining istasyon ng DCGB, ang gabos na nagtatrabaho digdi, ang mga nagtatabang sa istasyon na ini, at gabos na nagdadangog. Na irayo manlugod kami sa anumang mga hilang, lalong-lalo na sa COVID-19. Kasangkapanin sa pamagitan ng pagpapahayag ng mabuting balita. Tulungan niyo po kami. Kasangkapanin niya po kami. Gamitin po niya kami sa pagpapalaganap ng mga salita niya para sa kaligtasan ng lahat ng tao. Tulungan niya po kami. Ngayon, lumapit din tayo sa ating mahal na ina ni Kristo. Mahal na mahal ni Kristo ang kanyang ina, at nasalin natin ang memorary. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming sa aming mga pangangailangan, pagkus kami yung dinggin at kaawaan. Ang lahat na ito ay hiningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, kunyanal daw ang Ebanghelyo ay hali sa Ebanghelyo ni San Lucas, okay? Sa kabanata 11, talata 47 hanggang 54. Basahin ko muna yung mga tugang bago kita mag-break. Okay? Hirak man sa Indo, ulita minagibo kamo ning mga pantyong para sa mga propeta na ipinagadan kan sendong mga ginikanan. Yan mo nga man, tingnan mo. May monumento sila, papagawa sila ng monumento, pero ang monumentong iniho pala ay nagpapagirumdom kang ginadan kan sendang ginikanan. Hindi maganda yata yan, ano? May memorya kang mga mamamatay tao pala ang mga iyong ninuno. Hindi po maganda. Patuloy natin. Kaya kamo man, sana ang nagpapatotoo na uyon kamo sa ginibo kang sendong mga ginikanan. Hulita ginadan ninda ang mga propeta, dangan kamo ang nagibo kan sendang mga pantyong. Sinasabi ko sa inyo mga tugang, kung magibo man kita ng mga monumento o mga memorabilia o mga pantyong, whatever, sana ito nagpapagirumdum kang karahayan, makungkaratan. Iba kayo nagibunin ng mga Pariseo. Huli kayo ni, ang kadunungan ng Diyos nagpahayag. Papadarhan ko sinda ning mga propeta asin mga apostol. Ang iba gagadanon ninda, ang iba papakasakitan. Kaya ang mga tao sa panahon na ini, iyuang papadusahan huli sa paggadaan kang gabos na propeta uon sa lalungan kang kinaban. Uon sa pagkagadaan ni Abel, sagkod sa pagkagadaan ni Zacarias na ginadan sa pagultanan kan templo asin altar. Sinasabihan ko kamo ng mga tao kunyan sa panahon na iyo na pinapadusahan huli kan mga ginaradan na ito. Hirak man sa Indo mga abogado
Mga abogado, mag-ingat ka mo ha. Baka magi ka mong hindi lawyers kundi liars. Hulita tinago nindo mga madunong, may mga madunong ha. Magagaling pero hindi mabubuti. Hulita tinago nindo ang liyabi ning pakasabot. Kamo mismo dai naglaog asin inulan panindo ang buot maglaog. Grabe, salip na maging katabang, naging hadlang. Naghali si Jesus sa harong na ito. Poon kay ito, para diskuter siya kan mga paratukdo kang mga katugunan na si mga pariseyo saka pinaghaharapot. Tanganing madakop siya ninda sa saiyaman sa nang tataramon. Yung mga tugang ang ebanghelyo ngunya na daw ng Webes. So mabreak muna kita parang maghanap buhay. Ang oras po natin ngayon ay 19 minutes after 1 o'clock. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million! 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes at 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0586 series of 2020. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang na agapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakaawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Marhay na Hapon with Father Butz Cumbas COP at sa tuyang binasa kasubag-o bago kita mag-break ang Ebanghelyo ngani mga tugang na sinasabi ni Kristo na kawawa kayo mga pariseyo, kawawa kayong mga eskriba o mga abogado. Bakit sila kawawa? Kasi nga, ang ginawa nitong mga to,
ay nagpatayo pa ng monumento. Ano ba? Bakit tayo nagpapatayo ng monumento? Hindi ba para sa ganun maalala? No? Maalala. Ha? Maalala. Pero ang sabi ni Kristo, kawawa kayo. Pinagpatayo pa ninyo ang mga magagarang libingan, ang mga propetang pinagpapatay ng inyong mga magulang. O, tingnan mo, nagpatay ng mga magulang. Sa ganitong paraan kayo rin ay nagpapatunay na sang-ayon kayo sa ginawa ng inyong mga magulang. Sapagkat sila ang pumatay sa mga propeta at kayo naman ang nagpatayo ng libingan. Puntod na mga yun. Tingnan mo. Para may tinatawag natin na why do we cooperate with the evil? O, sa tuyang pagkurulayan ng mga tugang, magayon ninyo. Alam mo, naramdaman ko mga tugang na nag-aadal pa kami, yung tinatawag natin cooperation. Formal cooperation and material cooperation. Kaya baga, nakikisabwatan. Okay? Kaya nga tingnan mo, pati ang ating bayan, hindi umaasenso kasi tayo mismo ay nakikipagsabwatan sa korupsyon. Okay? Tayo ay nakikipagsabwatan. O, malapit naman ng eleksyon, baka makikipagsabwatan naman tayo. No? Mali po yan. Ano? Halimbawa, sa panahong ito, marami talaga nangyari na iwasan natin na makisabwatan o makikooperate o makibahagi sa mga masasama. Pag masama na nga yan, Father, ito po kasi ang kalakalan eh. Sabi nga nila hindi daw aandar ang papeles na nilagay sa opisina pag medyo walang padulas, Father eh. O yun, kinakailangan maglagay. Tingnan ninyo, hanggang ngayon, ano ba sa palagay ninyo ang lagay? Ha? O ganun pa rin eh, nakikipagsabwatan pa rin tayo, kaya ang mga mahirap lalong maghihirap. Ano? Yan ang problema sa atin ngayon eh. Pakikisabwatan sa masama. Yan. Iwasan na natin yan. Father, pag hindi naman kasi ako, Father, makikidayon sa inda eh. Makikibahagi o makipagsabwatan o halimbawa sa gawain ng yan, mga magkano ba ang komisyon o ganito. Ano mangyayari, Father, sa akin? O paano ako mabubuhay? Marami akong papakainin. Ang tanong ko naman sa iyo, pinapakain mo ba ang inyong mga anak, ang asawa mo, ng inyong ninakawan? Ang tanong ni Father. No? Sana ba kaibigan, mag-ingat din tayo. Kasi ito sinasabi ni Kristo. Kahit ito yung mga religious pa itong mga pariseyo eh. Mga taong simbahan itong mga ito eh. Pharisees, they are religious sect. Okay? Pero ginagamit nila ang kanilang reliyon, okay, sa pakikipagsabwatan. Okay? Gagamitin natin ang reliyon dapat ayon sa kalooban ng Diyos, hindi ayon sa kalooban ng mga tao, para sa tao. Hindi po, kundi para sa Diyos. Yun. Kaya nagalit si Jesus eh. Bakit? Sabi ni Kristo dito eh, nagpapatunay na sang-ayon kayo sa mga ginawa ng inyong mga magulang. Halimbawa, may mga kaya nga sometimes sabi nga, nauulit lang yan, Father eh. No, nauulit lang yan. Halimbawa, yung kanyang tatay o kanyang nanay magnanakaw, anong masasabi mo sa kanilang mga anak? Nakikita ng mga anak eh na nagnanakaw, magnanakaw na rin sila. O ganon din yan. No? Halimbawa, hindi lang sa magnanakaw. Kanina nga, nakikita natin ngayon bato-bato sa langit, tamaan, wag magagalit. Marami tayo nga nangyayari na mga walang walang tatay. O
Pagkatapos naanakan kunyari, sorry pero ito nakikita ninyo. Yung mga bata, ganun na rin mangyayari. Kasi importante nga sabihin ko yan, panalmingan. Okay? Panalmingan. Kasi ang nangyayari dito, ang mga magurang, sabi kasi dito yung kasalanan ng ating mga magulang ay wag nang ulitin. Hindi ba? Wag na natin ulitin yung kasalanan ng ating mga magulang. Kasi minsan, mayroon akong alam galit na galit sa kanyang, itong aki, galit na galit yung bata sa kanyang tatay kasi yung tatay daw niya, babaero. Alam mo yung lalaki, sa galit niya sa kanyang tatay na babaero, yung bata ay naging babaero din. Meron pa, galit na galit yung bata na ang tatay niya daw ay lasinggero. Galit na galit sa tatay niya. Pero nangyari, naging lasinggero rin siya. Mahirap. Alam mo mga tugang, may mga bagay na ayusin na natin. Okay? So, wag na sabi nga, we should not cover up. Okay? Alam mo, sa Ebanghelyo, the Pharisees and the scribes tend to cover up this part of their history. No? Kasi gusto nilang takpan ang mga bagay-bagay na ginawa ng kanilang mga magulang. Okay? Alam mo, meron tinatawag tayong generational healing. No? Kasi kawawa ang mga next generation. Okay? Kaya may tinatawag na healing of generational sins and vices. Okay? Mahalaga po ito Pero kakaunti lang kasi ang gumagawa nito Actually, may prayer po ako nito, yung healing of generation. Generational sin. Halimbawa kasi yung mga magulang mo noon pa, yung kahit nasa 4th generation ka, nasa 5th generation ka, kung ang mga magulang mo ay ganon, may may tawag nito, kung sa sakit, namamana. Okay, namamana. Kung hindi tatanungin ng doktor, sa pamilya ba ninyo may high blood? O magkaka-high blood ka rin. Sa inyo, sa pamilya ba ninyo mayroong yung TB? O magkaka-TB ka rin. Halimbawa sa pamilya ninyo, meron bang may sakit sa diabetes? O mayroon din. O may alta presyon or heart attack sa pamilya. Magkakaroon ka rin. Yun. Kaya mag-ingat. Yan sinasabi. Because we will be prone to do it. Kaya mag-ingat po tayo. At pero maganda itong ebanghelyo sa araw na ito na si Kristo nagpapagirumdum sa satuya bago siya naman sa mga eskriba at pariseyo na sinasabihan ni Kristo, pati na kita ngunya ng mga panahon na mag-ingat kita mga tugang. Number 1, to cover up some part of the history. And ang pinaka-problema pa dyan, sometimes with twist, binabaliktad with twist, history. Okay? Yung mali, gagawin natin tama. Yung tama, gagawin mali. So, yun. Mahirap po yan, let us try to be honest. Yan naman gusto ng Panginoon Jesucristo dito sa atin. Let us be honest. Honest life. Okay? Honest life is a good life. But anyway, mga tugang, babalik po giraray ang sa inyong lingkod pagkatapos ng pagpapagirumdum. Ang oras po ngayon ay 32 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at
pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Marahay na Hapon at sa tuyang pinag-uurulayan ang anumang ikakarahay lalong na sa buhay na kasubago sabi ko nga ni na huwag tayo makipagsabuatan sa anumang kasamaan o anumang masama. Huwag tayo makipagsabuatan dyan. No? Huwag na tayong mangsawsaw sa masama. Dapat gawin natin ang mabuti. Kaya maganda nga ang tanong, magayon na tanong natin palagi sa anumang ginagawa natin ay sinasabi, bakit mo nga ba talaga ginagawa ito? No? Yan importante motivation, yung ating purpose. Ano? Kasi mga tugang, iyan ay importante sa buhay. Importante yan. Kasi kung mag-ibog kita ng maraot, talagang nakakaraot nga niyan. Ano? At the same time, makikipagsabuatan ka pa sa maraot, magiging maraot iyan. Ano? Kaya ngunyan, ang sinasabi ng Panginoong Kristo, huwag tayo makisabuatan. Magayon sasabi ni Kristo kasubago. Di ba? Sabi nga ni Kristo, kayo, nagpapatunay na sang-ayon kayo sa mga ginawa ng inyong mga magulang sapagkat sila ang pumatay sa mga propeta at kayo man nagpatayo ng libingan. Sila pang gumawa ng puntod para maalala. Alam mo, sinasabi, ang tao kasi mahilig gumawa ng mga monumento. Pero ang dapat mga monumento ay mga monumento na tama, ano? At yung ikakabuti. Yan. May kasabihan nga ni na sabi nga, sa tuyang pagsumikapan lagi, maging mabuti. It is good to strive to be better than the past. Okay? Mga nangyari sa tuwi. Sabi nga, learning lesson. Ano? O sa panahon mo niyan, kadakol kita dapat na
uukudan, learning lesson, no, sa buhay. Kasi hindi nangangahulugan na dapat tumalong ka rin sa gusali na mataas parang malaman mo na pag bumagsak ka, patay ka. Hindi. May mga tinatawag na yung mga vicarious experiences sa buhay, yan ang magtuturo sa tuya. Okay? O halimbawa sa tuyang mga magurang, mga nagtirios, o ibig sabihin magtirios man kita giraray mo niyan, magibog kita, magsumikap tayo. Ano? Kasi importante yan. Halimbawa sa tuyang mga magurang, totoo ang sa tuyang mga magurang, baka perfect. Ano? May mga pagkakamali. At yung mga pagkakamali nila, dapat na natin ituwid. Dapat na natin iwasto. Yan. Importante yan. Okay? It is good to try to overcome the pitfalls of our parents and ancestors. Yan. Importante sa buhay. Miski sa Pilipinas. Ilang taon na tayo dito sa Pilipinas. Kaya nga ang hapot, when will we ever learn? Tiyan, malapit naman yung election next year. Kailan ba, matututo ba tayo? Sabi kasi, ngayon, mali, Father, ang aming nahalal. Mali. Si ganito, mali. Ngayon, dapat ituwid na natin. Total, may election naman. No? Pero Father, hindi. Mababayaran naman kasi Father eh. Nabibili naman kasi Father yung nabibili. Magkano ka ba? Ano? Pagkatapos, kunyari, kahit sa eleksyon, sa araw ng eleksyon, bigyan kita ng 1,000. Pero nako, buong habang ako nakaupo, yung 1,000 na binigay ko sa iyo, magiging 1 million pa sa aking komisyon. Kaya mo, naghihirap talaga tayo eh. Kasi nga, hindi na tayo natututo. At halimbawa, pag merong mga taong medyo hindi man talaga tumutiligsa, yung bang alam mo, naalala ko ng parish priest pa ako sa sa UST, yung PPCRB, PPCRB, alam PPCRB, yung Parish Pastoral Council Responsible Voting, So yun, ano mo ang pinag-usapan pa nga namin yan pagdating sa eleksyon, yan, importante yan. Pero ano nangyari? Nababayaran daw kasi Father eh. Oo, magkano lang ba tayo? Yun. Nagkakahirap-hirap. Kaya, paano na ba talaga natin ito mababakli? Alam mo, importante na yung sinasabi pagbabakli. Importante mga tugang yan na sa tuya na talagang baguhon, Na kung di mo babaguhon yan, maring pababago yan. Hanggang halimbawa, digdi sa tuya, ining sa kalikasan na lang na mga kwarik-kwaring iniho. Anong mangyayari niyan? Pag tinuligsa mo siya, magagalit yun. Pero alam mo, sabi nga for the common good. Yung baga, para sa ikakarahay kang gabos, bakusa na sa ikakarahay kang ibang tao o sa sadirinin ng bulsa. Yan. Yan ang sinasabi na dapat pagbutihin na natin. Tayo mga ngayon, tayo mga tao ngayon. Tapos na yung mga nakaraan patay na yon. May the rest in peace. At sana may natutunan lang tayo doon sa kanila. At nga lang, ang problema kasi, hindi, sabi nga demang kita daw na natukduan nga tayo. Tingnan mo, maraming mga nanggaling sa eskwelahan, ang talino, ang gagaling. Pero alam mo, ang hinaharap ng Panginoon, dapat ang i-endorso ko mga tugang ay hindi yung mga magagaling na politicians, kundi mabubuti. Yan ang importante. Kahit magagaling yan, kahit mabait yan, pag hindi mabuti yan, walang magagawa yan sa bayan. Dapat mabuti. Okay? Mabuting mamamayan. Halimbawa, magaling pala. Father, magaling yan. Magaling mag-isip. Magaling magnakaw yan, Father. Magaling mag-strategy na ganito. Pero hindi man pala mabuti. Yan. Kaya dapat matuto na tayo. Sa ebanghelyong ito, tinuturuan, pinapaalalanan tayo ni Kristo. Matuto na tayo.
Let us learn. Sinabihan ni Kristo yung mga Pariseo, mga eskriba, na matuto na kayo. Pinapatay pa ninyo yung pinapatay pa ninyo yung mga propeta pagkatapos yung pang mga magurang nindong ito. Yun. Kaya sabi, dapat sa tuya na talagang matutunan. Ano mga pagkakamali ng mga nakaraan, ayusin na natin. Okay? Sabi nga ng kanta, when will we ever learn? Kailan ba talaga tayo matututo? Ano? Importante sa ngayon importante matuto tayo. No? Matuto talaga tayo. At sinasabi, we should not cover up kasi minsan tinatakpan natin ang katotohanan. Parang sa ganon, yung gusto ng tao, kasi nga ang problema ng tao, ang tingin ng tao kaysa sa tingin ng Diyos. Ang tao talaga masyado ano na lang ang tingin ng tao sa akin. Pero hindi nila tinitingnan, ano ba ang tingin ng Diyos sa akin? Tingin ng Diyos. No? Kaya paalala sa ating ngayon, mabuhay tayong may Diyos. Ano? Kaya tingnan mo ang mundo natin, kung bakit magulo. Bakit talaga magulo ang buhay natin ngayon? Kasi nga, may mga tao pa rin na hindi nabubuhay ayon sa plano o kagustuhan ng Diyos. Kaya nga, mga tao ngayon, ang gusto nila, yung plano nila sa sarili nila. Paano ko mananatili sa kapangyarihan hanggat ilang generation? May alam ako, nasa 5th generation na sila sa politika. No? Alam mo mga kaibigan, sana matuto na tayo. Mas kasalanan din daw kasi ng mga naghahalal Kaya sabi ng mga, kayo kasi, ninalal ninyo Yun, ganun talaga. O sinisip-sip pa ka tayo. Importante, matuto na talaga tayo. No? Matuto. At ang importante, paano ba tayo talaga matututo? Yan ang tanong. Paano ba tayo matututo? No? Sabi nga nila, mamimiss mo daw ang isang tao pag wala na. At isang bagay, ganun din. Pag wala na, ay, yun. Ganun pa ba? Hintayin pa ba natin yun? No? Parang you will only treasure, papahalagan mo lang ang buhay mo pag may sakit ka na. No? Pag may sakit ka na, saka lang papahalagan mo ang buhay mo. Dati, pinababayaan mo lang ang buhay mo, no? Kalusugan mo. Importante mga kaibigan, talagang alagaan natin. Ano? So, yan nga sinasabi, we should not destroy the monuments that remind us of the painful experiences of the past. No? Tingnan mo, ini yung winalat sa tuya ni Kristong monumento. Anong winalat sa tuyang monumento ni Kristo? Hanggang sa ngayon, dala-dala natin yan And we do not destroy that monument. Yung krus. Okay? Krus. Araw-araw, pinakikita sa atin yung krus. Okay? Yung krus na yan. Yan, sagisag ng buhay yan. Pero ngunyan, anong nangyari? Bakit nagpapaalalanan tayo ng pagkamatay ni Kristo? Hindi ba na yung kamatayan ni Kristo, although sinasabi natin medyo negative kasi kamatayan. Pero dahil sa kamatayan ni Kristo, nagkaroon tayo ng kaligtasan. Okay? So wag natin aalisin ang mga palatandaan na yan. Naalala niyo, one time sabi ko, Sendo, importante ang mga palatandaan sa buhay. Okay? So in other words, we should not twist the stories of the past, no matter how ugly and painful they may be. Because let us simply learn. Okay? Learn. Matuto na tayo. At anyway, mga kaibigan, babalik pa ang iyong lingkod sa last part. At ang oras po natin ngayon ay 47 minutes after 1 o'clock. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ya, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Manny Pacquiao po, mandirigma.
Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school grade 7 to grade 10, senior high school grade 11 to grade 12 with academic track STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Dok Alternatibo para sa natural na lunas. Tinisting ko subulong kan Dok Alternatibo hasta sagkod na napatunayan ko talaga na kuya, maray su produkto kan Dok Alternatibo. Ginamit ko kuyan sa mga produkto araw kan pulbit mineral, so primero kan sa kulon clean. Ito ang naglibyan na ako kantolako sagkod na pinasigi ko su kuyan, so anong pulbik sagkod sa ibang kuyan, produkto kuyan, so nag-detox ko na kon sa diri ko sagkod na nag-cleansing na ako diretso, tapos sinabayan ko na kan mga produkto kay ni tasagod sa ngunyan kuyan, okay, very good talaga ang produkto kan kuyan. Ko si Dilberto Trillis taga Imal, Legazpi City, 64 years na. Ang Doc Alternativo The Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternativo para sa natural na lunas. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbiogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbiogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Okay mga tugang, balik kita giraray sa last part kan sa tuyang programa at sana may natututunan tayo na sa panahong ini mga tugang, matuto na tayo sa mga nakaraan na bagay, mga na-experience ng ibang tao, matuto na tayo. At hingin natin na talagang hilumin nga ang ating bayan, lalo na sa corruption, sa kaguluhan, sa kasamaan, hilumin talaga. Pero sabi nga, kanino yan na trabaho? Paano trabaho ng gobyerno yan? Trabaho ng gobyerno. Ang tanong, sino ang gobyerno? Mayor? Presidente? Hindi. Ang gobyerno, tayo. Tayo mismo ang gobyerno. Kaya tingnan mo, we have the power. We have the power, mga tugang.
Kaya nga ngayon, malapit naman ang eleksyon. Matuto na tayo. Huwag na tayong padadala. Huwag na tayong makipagsabuatan pa sa kasamaan. Okay? So ngayon, ini ko lang na ipagdasal natin ang mga Pilipino. Kaya gusto kong ibigay sa inyo ang awitin nito ni Jamie Rivera. Maganda kasi ito Heal Our Land. Pakinggan natin. Humble themselves and pray. If they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow our knee, we humble ourselves and pray. Lord, we seek your face, we humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sin. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Hear our cry and heal our broken land. Okay mga kaibigan, napakagandang awitin, parang paalalanan tayo na talaga magbakli na tayo. No? Let us learn. Sa Ebanghelyo kasi ngayon talagang sinasabi na magbakli na kita. Parang sa ganon, talagang hihilumin ng kagurangnan ang satuyang bayan. Kasi nga, huwag na tayo makisapagsabuatan pa sa anumang mga masama. No? Kasi itong mga Eskriba at Pariseo, kaya nagalit si Kristo sa kanila. Kasi nga, nakipagsabuatan pa sila. No? Nakisabuatan. Ayaw ni Kristo yan. Na dapat tayo maging hagdan kaysa naging hadlang. Yan, mga tugang. Importante yan sa buhay. Dapat tayo maging kasangkapan ng kagurangnan kaysa maging kasangkapan ng demonyo o ni Diablo. No? Ng karatan. Yan. May databagayan mga tugang. Kaya nga, kunyan, gibuhon ta. Ano? Sabi ko nga kasubago na ipangadji ta sa mga kasalaan ka sa mga magurang,
At the same time, matuto na kita. Dahil lang pag-ibuhon. Ang mangyari, paulit-ulit na lang. Paulit-ulit. Father naman kasi ang history baga cycle. Paulit-ulit. Daiman, dapat nga na spiral. Habang tayo ay nabubuhay, we learn from each other. So parang hindi na maulit. Yan. Yan ang nangyari sa Ebanghelyong ito. Tayo ay pinaalalahanan ni Kristo na huwag din natin tularan yung mga Eskriba at Pariseo kahit sila magagaling. Magagaling sila pero hindi man mabubuti. Okay? Magagaling, mag-isip, magaling, pero hindi mabuti. Yan. Alam mo sa buhay ng tao, importante, hindi naman kagalingan eh. Hindi rin kakabaitan. Kasi minsan abuso, mabuti. Yan, kabutihan talaga. Good. Okay? Let us always be good. But anyway, mga katugang, inabot naman tayo ng oras ng pamamaram, kaya tayo ngayon ay mga G, kasatuyang pangadjion na panalangin kay San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Pinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mahukom sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Diyos babalas po sa Indagabos, mga tugang na nakita nyo kasatuyang programang Marahay na Hapon. Sana may natutunan tayo sa araw na ito. Nasabi nga, huwag na natin ulitin anumang mga pagkakamali. No? So ano ba pagkakamali? Let us learn. Sabi, learning lesson yan. Mga experiences sa buhay natin. Tuto na tayo. Importante, matuto na tayo. Kaya hanggang hindi tayo natututo, tayo ay may magkakaroon lamang ng buhay na magulo. Tanda natin pag hindi tayo natututo, tayo ay mauuwi sa buhay na magulo. Ayaw ba? Gusto ba ninyo ng buhay na magulo o buhay na masaya at mapayapa? Yan po ang binibitawan na salita ni Father Butch sa araw nito. So, Diyos mabalas po sa Indagabos. Sabihin natin ito ngayon, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, susundin ko ang kagustuhan ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Maraming na hapon sa Indagabos, hindi po si Father Butch Pompasi, OP. Thank you very much. Bye-bye for now. The grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift, our mission, totally yours, we give ourselves, faithfully yours until... Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer basis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy kontra amoy pawis. Bago at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May